Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Hi, people of the earth! Ayan, so isang malamig na araw sa ating lahat. So habang nanonood kayo ng video, pwede kayong uminom ng mainit na kape or in my case, chocolate. Ayan, so ngayon ay ating pag-uusapan ang patungkol sa multiplication and division of decimal. Pero I urge you, bago nyo panoorin tong video na to, panoorin nyo muna yung previous video natin about addition and subtraction of decimal kasi kailangan natin yon para mas mabilis natin ito maunawaan. Kung napanood nyo na naman yon, pagpatuloy na natin ito. Paano nga ba tayo nagmumultiply at nagdi-divide ng decimal? Okay? Pag-aralan natin yan sa pamamagitan ng pagsagot nitong 4 na tanong na makikita natin dito. Unahin natin yung number 1. So, multiplication of decimals. Paano ba tayo nagmumultiply? Sa addition kasi, ang una nating ginagawa is inila-line up natin na dapat magkakapantay yung mga decimal point. Pagdating sa multiplication, hindi na siya need i-line up. Pwede ka lang mag-multiply as if you are multiplying integers. Okay? Yung mga whole numbers. So let us just simply multiply the given and sa ngayon, i-ignore muna natin yung decimal point. Okay? As if walang decimal point ito. Simple multiplication. So 4 times 2 will give us 8. 4 times 6 will give us 24. So carry 2. 4 times 3 is 12. Plus yung 2 na carry, magiging 4. And 4 times 1 is 4. Plus yung carry 1, which is 5. Ganun lang kasimple. We just multiply the given. Hindi muna natin pinansin itong decimal point na naandito. Kailan natin siya papansinin? Sa step 2. Okay? Bibilangin kasi natin yung decimal places ng ating mga pinagmumultiply. Okay, halimbawa, yung ating una, yung 13.62, ilang decimal places meron to? May 2 siyang decimal places. Yung 4, ilan naman ang decimal places nito? Wala siyang decimal place. Now, ang ginagawa natin dito, we add 2 plus 0, ang sagot ay 2. Kaya dapat yung ating final answer ay may 2 decimal places. Which means, ang decimal point nitong sagot natin ay dapat may 2 decimal places, kaya naandito siya. Ganun lang mag-multiply. Step 1, multiply as if walang decimal point. Then step 2, bilangin ang decimal places ng mga factors. Tapos, kung tig-ilan sila ng decimal place, ipag-add. Yung total, ganun karaming decimal places dapat ang meron sa ating product. Yan. Tingnan natin sa number 2. Okay, so we need to multiply 18.75 by 6.3. So again, step 1. Multiply lang natin. Ignore the decimal point. 3 times 5 is 15. 3 times 7 is 21. Plus carry 1, 22. 8 times 3 is 24. Plus carry 2 ay 26. So carry 2 ulit. 3 times 1 is 3 plus 2, 5. Then multiply natin yung 6 sa kanila. 6 times 5 is 30. So carry 3. 6 times 7 will give us 42. Plus yung 3, 45. 6 times 8 is 48. Plus yung carry 4, it will be 52. And 6 times 1 is 6. Plus yung carry 5, magiging 11. Then, of course, we need to add this 2. So 5, 2, 11, carry 1, 8, and 1 and 1. Which means, pag pinag-multiply natin yung 1875 sa 63, 118125 ang sagot. Pero hindi pa tapos yan. Step 1 pa lang yan. Ang step 2 is to count yung decimal places ng mga factors natin.
So, 18.75 may dalawang decimal places ito. Yung 6.3 may isang decimal place. Then, we just add dalawa at isa, total of 3. Which means ang ating final answer should have 3 decimal places. Bakit nga ulit 3 decimal places? Kasi yung unang factor, 2 decimal places. Yung pangalawang factor, 1 decimal place. So, ang total decimal places na ginamit natin for the factors ay 3 decimal places. Kung ilan yon, ganun dapat ang decimal places nitong final answer. 3. So, ang decimal point niya ay naandito. Which means the product of 18.75 and 6.3 is 118.15. So, ganun lang tayo mag-multiply. Simply multiply the given and then count the decimal places. Okay? How about division? Let's try to divide number 3. So again, 14.241 divided by 3 will look like this. So yung ating 14.241 ay nasa loob and yung ating 3 ay nasa labas. So ang step 1 dito is kailangan yung divisor, yung 3 yon, divisor, i-move natin yung decimal point to the end. In this case, wala namang decimal point yung 3, yung divisor, wala. So, skip na natin yung step 1. Ang step 2, kung ilang movement ang ginawa mo sa divisor sa decimal point niya, ganon karaming movement din daw ang gagawin mo sa dividend. In our case, in this question, walang movement ang ginawa natin sa divisor, which means sa step 2, wala ding movement ang gagawin natin sa dividend. And step 3, of course, simply solve na ito. Let's divide. Ang pinakauna natin gawin para hindi tayo malito, ilagay na natin yung decimal point sa taas. Kapantay ng decimal point ng ating dividend. Okay, let's divide. So, ilang 3 ang kasya sa 14? 4. 4 times 3, 12. Then we subtract. 14 minus 12, 2. And may i-bring down pa tayo, kaya bring down lang natin. Bring down 2. Ilang 3 naman ang kasya sa 22? 7. 7 times 3 is 21. If we subtract these 2, it will give us a difference of 1. Bring down 4. So, since may na-bring down tayo, tuloy ulit natin yung process. Ilang 3 ang kasya sa 14? 4. So, 4 times 3 is 12. Let's subtract. It will give us 2. Bring down 1. May na-bring down pa rin, so repeat the process. So, yung 21 natin, ilang 3 kaya ang kasya dyan? 7. 7 times 3 is 21. And if we subtract this 2, ang sagot ay 0. Since 0 na at wala na tayong i-bring down, meron na tayong final answer. The quotient of 14.241 and 3 is 4.747. Okay? Tingnan natin yung kasunod. Dito sa kasunod, mas makikita natin paano ginagawa yung step 1 and step 2. Okay? So, let's divide. So, again, sabi sa step 1, itong divisor, yung 6.21, dapat ilalagay natin sa dulo yung decimal point. So, ilang movement ang kailangan? 1, 2. So, 2 movements para mapunta sa dulo yung decimal point. Sabi sa step 2, kung ilang movement ang ginawa sa divisor, ganun din ang gagawin natin dito sa ating dividend. Nag-move tayo twice sa divisor, which means, 2 movement din ang gagawin natin dito sa ating dividend. Okay? 1, 2. So, ganun lang siya. And, magiging ganito na ang style ng ating kinocompute. Yan. Kasi nasa dulo na yung decimal at na-move na natin ito. So, again, ito yung naiba sa division. Kung kanina sa multiplication, ang naiba lang is binibilang natin yung decimal places, dito sa division, ang naiba naman is minu-move natin yung decimal places. Okay? So, again, ang nagde-determine kung how many movements ang gagawin natin ay yung divisor. Yung 6.21. Kung ilang decimal places ang kailangan nating i-move sa divisor, ganon din sa dividend. So, kung isang beses ka lang nag-move sa divisor, isang beses lang din sa dividend.
Kung 2 beses kagaya nito, sa dividend, 2 beses din. Kasi sa ating divisor part, para mas madali siyang kinompute, ay nilalagay natin sa dulo yung decimal point. Ito namang sa dividend part, okay lang yan kahit nasaan ang decimal point. Kasi nga, ang una natin ginagawa dyan ay kinokopya lang natin sa taas, sa quotient part. Okay? So, yun lang yung naiba dyan. You move the decimal point. Then, pwede ka na mag-divide. Step 3, just do the operation. Let's divide. So, ilang 621 kaya ang kakasya sa 2173? Tatlo. 3 times 621 will give us 1863. And if we subtract 2173 by 1863, it will give us 310. Bring down 5. Ilan naman ang kasyang 621 sa 3,105? 5. And 5 times 621 will give us 3,105. Subtracting these two, the difference is 0. Yan, ganun lang mag-divide. And tingnan natin kung nakuha mo talaga paano mag-multiply at mag-divide ng decimals. Subukan nating sagutan ito. Yan. So, you may pause the video. You may drink your hot coffee while answering this questions. And after that, i-play mo lang yung video at tingnan natin kung tama ang sagot. Okay, let's see kung tama ang iyong sagot. So first, yung unang question, 2.31 times 0.36. So let's multiply these two. So again, step 1, simply multiply. Ignore muna natin yung mga decimal point. 6 times 1 is 6. 6 times 3 is 18. Carry 1. And 6 times 2 is 12. Plus yung carry 1, 13. 3 times 1 is 3. 3 times 3 is 9. And 3 times 2 is 6. And we add these two. So bring down 6. 8 plus 3 is 11. Carry 1. 1 plus 3 plus 9 is 13. Carry 1. 1 plus 1 plus 6 is 8. Meaning meron tayong 8316. Step 2 tayo. Bilangin natin yung mga decimal places ng factors. Yung una, may 2 decimal places. Yung pangalawa, may 2 ding decimal places. And let's add to find the total decimal places ng ating product. 2 and 2 will give us 4. Which means ang final answer natin should have 4 decimal places. Therefore, ito ay naandito ang decimal point niya. And nagdagdag tayo ng 0 sa unahan kasi dapat yung whole number part is hindi nawawala. So, kung siya ay walang whole number, nilalagyan natin siya ng 0 to represent that whole number. And yun pala yung sagot sa number 1. 0.8316. We simply multiply and then, ang nadagdag na step, you count the decimal places. Okay, so let's divide. Again, ang step 1, i-move mo ang decimal point ng divisor hanggang dulo. So, 6.5, para ma-move natin yung decimal point hanggang dulo, kailangan natin ng isang movement. Okay? Therefore, sa step 2, isang movement din sa dividend. Yan. So, sa division, ang naiba is you like to move it. You like to move the decimal point. So, let's move it. Okay? So, magiging ganito na siya. 137.8 divided by 65 na siya. Okay? Then, let's compute. Ang decimal point kung nasaan, copy lang doon sa quotient part para hindi tayo malito. So, ilang 65 ang kasya sa 137? 2. 2 times 65, 130. If we subtract these two, it will give us 7. Bring down 8. Ayan. So, ilang 65 ang kasya sa 78? Of course, isa lang. 1 times 65, of course, 65. And if we subtract 78 and 65, it's 13.
Okay, back on our previous lesson sa ating conversion ng fraction to decimal and decimal to fraction, alam natin na hindi tayo tumitigil hanggat hindi nagsi-zero itong nasa baba. Ibig sabihin, magtutuloy-tuloy pa yan. Paano? By adding 0. Okay? Para may ma-bring down tayo kasi we need to continue. Hanggat hindi 0 yung sagot dito sa difference, hindi pa tapos. Okay? So, tumitigil lang tayo pag nag-0 na ito at wala ka nang pwedeng i-bring down or pagka naka-observe tayo ng pattern na paulit-ulit. So, nag-add tayo ng 0 para may ma-bring down tayo. Ilang 65 ang kasya sa 130? Dalawa. And if we multiply, 130. 130 minus 130 is 0. So, in this case, nag-0 na ito, stop na tayo doon. Ang quotient pala ng 13.78 at 6.5 ay 2.12. Paano kung ganito? Dalawang operation ang involved. 3.3 multiplied by 2.2 divided by 1.1. So again, wag mong pagsabay-sabayin. Isa-isa lang. Okay? Unahin natin yung 3.3 times 2.2. So we multiply itong dalawang yon. So 2 times 3 is 6, 6, and 6. And let's add, bring down 6. 6 plus 6 is 12, carry 1. 6 plus 1 is 7. Kailangan nating bilangin yung decimal places. Isa sa 3.3 at may isa din sa 2.2. Which means, by adding this 2, dapat ang final answer ay may dalawang decimal places. Therefore, ang decimal point ay naan. Yan. Okay? So, we're done with the first operation, the multiplication. Yung nakuha nating sagot, i-divide naman natin sa 1.1. So, 7.26 divided by 1.1. Again, sa division, ang first step is to move yung divisor. 1.1, i-move natin ang isa. Step 2, kung ilang movement sa divisor, ganun karaming movement sa dividend. Since ito isang movement lang, sa dividend, isang movement lang din. Okay. So, ito ay magiging ganito na. 72.6 divided by 11. Okay. Now, we can divide. Ilang 11 ang kakasya sa 72? 6. Then, 6 times 11 is 66. If we subtract, it will give us 6. Bring down 6. And, again, 6 ang kasya dyan. 66, and ang sagot ay 0. Since nag-0, tapos na. So, 3.3 times 2.2 divided by 1.1 is equivalent to 6.6. Yan. Ang key na dapat yung i-master dito is yung multiplying and divide. Kasi commonly talaga, doon nagkakamali. Sumasala yung multiply or yung divide. Pero yung process na nadagdag, madali lang. Sa multiply, bilangin lang ang decimal places. Sa divide, you move it, the decimal point. Yun lang naman talaga yung nadagdag doon. And to further level up your skills, ayan, tingnan natin yung iba-ibang situation na involve ang multiplication and division of decimals. So, halimbawa, problem 1. Angela earns 57.8 pesos per hour in her work. Yesterday, she only worked for 2.5 hours. How much did she earn yesterday? So, ang sweldo niya per hour is 57.8 pesos. Kung 2.5 hours siya nag-work, gaano kaya kalaki yung kinita niya for that day? So, again, in problem solving, ang step 1, and let's identify the given. So, dyan makikita natin yung kanyang rate at yung work duration. So, ang rate niya is 57.8 per hour. At yung work duration niya lang is 2.5 hours. And step 2, let's plan our action dito sa problem na to. So, paano natin siya masasolve? Ano yung plan of action natin? We simply multiply. Okay? So, multiply lang natin yung hourly rate niya sa kanyang total hours work. Yun lang yung dapat natin gawin. So, sa step 3, isosolve natin yon. We multiply 57.8 by 2.5. So, let's multiply. Again, step 1, simply multiply. 5 times 8 is 40.
5 times 7 is 35. Plus 4, 39. 5 plus 5 is 25. Plus 3 is 28. And then, yung next naman, 2 times 8 is 16. 2 times 7 is 14. Plus 1, 15. 2 times 5 is 10. Plus 1 is 11. So, let's add these two. Bring down 0. 9 plus 6 is 15. Carry 1. 1 plus 8 plus 5 is 14. Carry 1. 1 plus 2 plus 1 is 4. And bring down 1 na lang ito. And dito makikita natin step 2 tayo. Bilangin lang natin yung decimal place. May isang decimal place tayo sa 57.8 at may isa rin naman sa 2.5. Which means, sa final answer, it should have 2 decimal places. Kaya ang decimal point natin will be here. Yan. Okay, dapat 2 decimal places. This means that Angela earned 144.50 pesos for working 2.5 hours yesterday. Now, bakit 144.50? Hindi ko siya sinulat ng 144.5. So, wala namang pinagkaiba yan. 144.50 and 144.5 are the same. Pero when it comes to currency kasi, sa mga pera-pera, mas proper na 2 decimal places lagi ang ginagamit. Kahit 0 na yung isang decimal place doon. So, mas proper na 2 decimal places sa mga currency. Kaya, mas proper na isulat natin siya as 144.50. Okay, let's have the next one. Sabi dito sa problem 2 natin, Kiara paid 154.50 pesos for 6 bags of chips. How much is each bag of chips costs? So, bumili siya ng 6 na chichirya. And nagbayad siya ng 154.50 pesos. Magkano kaya bawat isa? Okay, so again, step 1, let's identify the given. So, ang given natin is yung total price and yung number of bags. So, ang total price is 154.50 for 6 bags. Okay? Now, step 2, ano yung plan of action na gagawin natin dito? Okay, we simply divide the total price by the number of bags of chips. So, magdi-divide lang tayo. Ngayong alam na natin ang plan of action, let's put that into action by doing step 3, solving the problem. We divide 154.50 by 6. So, ilang 6? Again, ang una mong dapat gawin, ilagay lang yung decimal point sa taas para hindi natin malimutan. So, ilang 6 ang kasya sa 15? 2. 2 times 6 is 12. Subtracting these 2 will give us 3. Bring down 4. Ilang 6 ang kasya sa 34? 5. 5 times 6 is 30. Subtract will give us 4. Bring down 5. So, meron na tayong 45. Ilan ang 6 na kakasya dito? 7. 7 times 6 will give us 42. So, the answer is 3. Bring down 0. Ilang 6 ang kasya sa 30? So, that is 5. Then, multiply 5 by 6 is 30. Ang answer ay 0. Since nag-0, tapos na yung ating division. This means that each bag of chips costs 25.75 pesos or 25 pesos and 75 centavos. And nakuha ba kung paano mag-solve ng problem involving multiplication and division of decimal? Yan. And tingnan natin kung nakuha mo talaga. Let's try this one. So, you may pause the video and answer this problem. And after that, play mo lang uli yung video at tingnan natin kung tama ka. Okay, so go and let's pause this video. Okay, let's see kung nakuha mo ang tamang sagot. So sabi dyan, Athena wants to buy a new pen. A box of pen costs 49.50 pesos. If each box consists of 6 pens, how much will Athena pay for 10 pens? Ako, paano kaya ito?
Let's identify the given first. So, nandyan yung price per box, which is 49.50 pesos. Nandyan yung pen per box na 6 pence daw per box. At ang kailangan yung bayaran ay 10 pence. Ano ang plan of action kaya natin sa problem na ito? Okay. So, una, i-divide lang natin yung price doon sa pen per box para makuha natin how much per piece ng pen. Pag nahanap natin kung how much per piece, pwede na natin siyang i-multiply sa kung ilan yung kailangan natin. So, dalawang operation ang magagamit natin. We first divide, and then we multiply. Let's put that into action. So, let's divide first, 49.50 by 6. So, ilang 6 ang kakasya sa 49? 8. 8 times 6, 48. Subtracting these two will give us 1. Bring down 5. Ilang 6 ang kasya sa 5? It's 2. 2 times 6, 12. 15 minus 12 is 3. Bring down 0. And 30 divided by 6, 5. 5 times 6 is 30. It will give us 0. Which means, per pen, ang cost noon ay 8.25 pesos. Pwede na natin gawin yung second action natin. Na-divide na natin, which is 8.25. I-multiply naman natin siya kung ilan yung needed, which is 10. 8.25 times 10, of course, 0 yung una. So, 0 times 5 is 0, 0, 0. And since 1 ito, identity property of multiplication, itself lang yon. 1 times 5 is 5, 1 times 2 is 2, and 1 times 8 is 8. Multiplying this, we'll have 8250. And second step of multiplication, let's count the decimal places. Ito may dalawa. Ito, walang decimal place, which means 2 and 0, a total of 2 decimal places dapat sa sagot. Which means, ang decimal point nito ay naandito kasi 2 decimal places dapat. Therefore, Athena will pay 82.50 pesos for 10 pence. Yan! Nakuha ba kung paano mag-multiply at divide ng decimals? Especially pagka sa problem solving. Good! Very good. So, ayan, sana ay makatulong itong video. And kung medyo nalilito ka, feel free to watch it again. So, paulit-ulitin mo siyang panuorin and you put yourself into practice. Okay, so yung mga tanong dito, pwede mong sagutan ng paulit-ulit hanggang magets mo paano siya ginagawa. And yun lang naman, sana ay may bago tayong natutunan sa araw na to. At sana nakatulong ang ating video sa inyong mga topics sa school. So again, sana ay maka-perfect kayo kung ano man ang inyong mga sasagutan, especially sa quiz and exam. And yan lang naman. Bye!